Ba, yan. Oh, laking isda. Ano yan? Oh, tanding. Ay, tanding. Ano eh, napakalaki. Oh, utang. Sasakay ka dyan, bibidyo ka. Oo. Ay, butot ng butanding. Baka tayo. Putol yung aming biwas. Sayang. Yun ang kalaban dito ka, Bukid, eh. Pagka sinanggaban ng batig yung huling isda, putol ang biwas. Ito, Bukid, pangalawang beses ko na nga pala sa mama, pamamangka. At pangingisda pala, pamamangka, pangingisda dito sa dagat, ka, Bukid. Sana maging successful ang aming pangingisda, ka, Bukid. At sana makahuli kami ng marami, ka, Bukid. Yun lang, nakawin ka ba yan kami ng Panginoon dahil layo kami sa anumang kapamamangka, ka, Bukid. Yun, ka, Bukid, at kami nakapundo na. Yun, ka, Bukid, kain tayo. At kami pumundo na. At mamaya pa bibirada. Ayan, ka, Bukid, at si Ketchy nagre-ready na ng pangbiwas. Ilalagyan na niya ng palubog yung bakal. Ito pala yung ginagamit pag pampalubog, ka, Bukid. Ayan, ka, Bukid, at binibilang ni Ketchy kung ilang biwas yung mapapakabit. Dinidipa niya kung ilan di pa yung lalim. Kapit ng dumilim, ka, Bukid. Pagka madilim lang nakagat ang mga buraw. Ilan di pa na, Ketchy? 36. Yun, ka, Bukid, at 55 di pa yung lalim nung pamimiwasan. Ka, Bukid, ito yung sa kabilang dulo. Doon sa kabilang dulo na malalagay. So, ka, Bukid, at si Ketchy naglalagay na ng biwas. Ba, yan. Oh, laking isda. Ano yan? Oh, tanding. Ay, tanding. Ano eh, napakalaki. Oh, utang. Vlog. Ha? Sasakay ka dyan, bibidyo ka. Oo. Ay, butot ng butanding. Baka tayo. Yun, ka, Bukid, at may butanding. Ibig sabihin, siguro may isda dito eh. Ano dito eh? Hinain, Brian. Ang hinain. Yun, ka, Bukid, at may malaking butanding dumaan dito kanina. Hindi mo ginanso eh. Aba, hihilahin tayo na yan. Pagiginansa mo. Hihilahin tayo palubog na yan. Yun, ka, Bukid, at kakunti na yung biwas na ilalagay. 5 na lang. At yun, madilim na ang paligid, ka, Bukid. Nadilim na. Yun, ka, Bukid, oh. Makadali si Kuya Brian. Madami na nakahuli. Tingnan natin, ka, Bukid. Yung sa amin ay wala pa. Bah, madami na eh. Ka, Bukid, oh. Marami na. Malalaki pati. Yun, ka, Bukid, at may huli na kami. Yun, oh. 4 na piraso. May 1/4 na kami. Nakahuli ako ng 2, ka, Bukid. Dito yung 2 ito. Hindi ko lang na-video ang, ka, Bukid, at ako naghihila-hilay. Hihila nung tamsi. Kaya si Ketchy mo na pinaghila ko at ako nagbibideo. Nabiwas pa nga ako, ka, Bukid. Naputol. Ano, batig. Ka, Bukid, at nagsabit ng biwas. Yun, ka, Bukid, at may buwan nga pala. At pagka may buwan daw pala ay madalang kumibit ang isda at kalat. Maganda daw pala pamimiwas, ka, Bukid, ay pag walang buwan para madilim. At dito pupunta yun sa liwanag ay, sa liwanag ng ilaw. May kibit, Ketchy. Ha? May kumibit? Hindi. Oo. Ay, kinagat ng ano. Putol. Nabatig. Yun, ka, Bukid, nabatig yung aming ano. Putol yung aming biwas. Sayang. Ka, Bukid, at nalalagyan ulit ng bagong biwas. Yun ang kalaban dito, ka, Bukid, eh. Pagka sinanggaban ng batig yung huling isda, putol ang biwas. Yun, ka, Bukid, at mag-aalauna na. Ito pala yung nahuli namin. Matumal ngayon, ka, Bukid. Pagka may kumikibit sa amin ay biglang sisibatin ng batig ay lagot na naman yung aming biwas. At yun, ganun paulit-ulit nangyayari. Sinabayan pa ng butanding. Yun, ka, Bukid, at matumal na nga, ulan pa ako. Ilang oras pa naman natitira, ka, Bukid, eh. Baka sakali na lang. Kung di man certain ngayon, sa ibang araw, marami pang araw pagkakataon, ka, Bukid. Mga Bukid, ulan na malakas. Ay, sabi siya ito. Sabit. Ay, sabit niya, ka, Bukid. Huli ka pa? Wala pa nakakibit. Tayo na. Ha? Tayo na. Tara. Tayo, makapag-view. Tayo. Oh.
kabukid at tama na siguro. Pauwi na kami. Ang oras ay alauna Gis. At kami na ang pupulunin. Wala din laalaman na nginginain kabukid ay wala kami nakuhuli. Yan o, ala 101. So, yan kabukid o, kaya ano, pagka inano ng batig, pag kinain, ano, putol pati yung biwas namin, yung tamsi. Wala na yung kabukid, kumagay bago uling gawa. At yun, pupupulin nila na nga ni kay Chit, kaya pauwi na. Wala eh, ganun talaga ang buhay kabukid. Pag hindi swerte, hindi talaga. Ayaw mga mangingisda eh, gastos ka ng puhunan, tapos yun, wala. Pag wala kang huli, yan na. Kaya yung mga namimili na isda diyan, huwag yung katawaran. Ganito ang buhay mangingisda at huwag yung tawaran ng masyado at kawawa din naman. Mahirap mangisda, lalo na yung ganitong matumal, walang huli. Tapos katawaran pa. Bunutin ko muna yung angkla, kabukid, at kami pauwi na. So kabukid, di man tayo swerte ngayon, marami pang araw at marami pang pagkakataon. Pauwi na lang tayo sa sunod kabukid. Nakakapanghi naman, wala tayong magagawa. Hindi namin swerte ngayon.